Santiago, Cordillera. Muli, samahan niyo po kami sa pagbabalita ng mga activities at accomplishments ng inyong Police Regional Office, Cordillera. Mula sa bulwagang pambalitaan ng Procor, ako po si Patrolwoman Roslyn Calbayan at ito ang Cordillera Police Reports. Para sa mga balita sa nakaraang linggo, 10 milyong halaga ng marijuana sinunog sa Kalinga. 5 wanted person nadakip sa Abra. Procor Regional Director Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, personal na binisita at binigyan ng financial assistance ang pamilya ni Patrolman Marquez. Ilang istasyon sa Abra kanyang binisita. Mga kapulisan sa Ifugao nagsilbing guro sa Banawe. Para sa mission accomplished. Sa pinaigting na kampanya laban sa ilegal na droga, mahigit 10 milyong halaga ng marijuana ang nadiskubre at sinunog ng mga operatiba sa Kalinga. Ibabalita ito ni Police Corporal Mabiasan. Umabot sa 10 million pesos halaga ng marijuana plants ang nadiskubre ng kapulisan ng Procor sa sinagawang magkahiwalay na operasyon sa bulubunduking bahagi ng Tinglayan, Kalinga simula noong Nobyembre 15 hanggang 17 ng taong kasalukuyan. Base sa report ng Kalinga Police Provincial Office, ang pinagsanib na operatiba ng kapulisan ng Kalinga, RMFB 15, RID, Procor at PIDEA ay nagsagawa ng magkahiwalay na marijuana eradication operation na nagresulta sa pagkakadiscobre sa 2 marijuana plantation sites. Ang Site 1 ay sa Barangay Lokong, Tinglayan, Kalinga na kung saan nadiscobre ang 20,000 piraso ng fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng 4 million pesos at 625 piraso ng marijuana seedlings na nagkakahalaga naman ng 25,000 pesos. Samantala, ang Site 2 naman ay sa Barangay Tulgao West, Tinglayan, Kalinga, kung saan nadiskubre naman ng mga operatiba ang 50 kilograms ng marijuana stocks at tuyong dahon ng marijuana na umabot sa halagang 6 million pesos. Ang mga nadiskubreng marijuana plants ay binunot at sinunog ng mga operatiba sa nasabing plantation sites. Samantala, patuloy ang investigasyon sa posibleng pagkakakilanlan ng managmamay-ari sa mga nasabing plantasyon. Ako si Police Corporal Julia Mapiasan mula sa Kalinga Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports. Salamat, Police Corporal Mabiasan. Mga ilegal na troso na kumpiska sa Mountain Province, alamin sa ulat ni Patrolwoman Langtiwan. Ang 3 magkakahiwalay na operasyon ng mga kapulisan ng Mountain Province Police Provincial Office ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng mga iligal na nalagaring kahoy na nagkakahalaga ng mahigit 17,000 pesos at may kabuuang board feet na mahigit 500. Sa Bauco, kumpiskado ang nasa 139 board feet na kahoy na nagkakahalaga ng mahigit 4,000 piso sa operasyong inilunsad ng pinagsama-samang puwersa ng Bauco MPS, 1st PMFC at BPATS ng Barangay Monamon Norte. Sa isa pang operasyon na inilunsad ng nasabing mga operatiba sa Barangay Balintaugan ay kumpiskado rin ang mahigit sa 280 board feet na kahoy na nagkakahalaga ng humigit 10,000 piso. Samantala, nakumpiska naman ng Sagada MPS ang nasa 108 board feet na kahoy na nagkakahalaga ng mahigit 3,000 piso sa Barangay Antadaw, Sagada. Dinala naman sa kustudiya ng mga nasabing operating units ang mga nakumpiskang iligal na kahoy para sa karampatang dokumentasyon at disposisyon. Ako po si Patrolwoman Aubrey Joy Langtiwan, nag-uulat mula sa Mountain Province Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report. Salamat, Patrolwoman Langtiwan. Sa pagpapatupad ng mga information education campaign laban sa loose firearms, 8 dilisensyadong baril isinoko ng mga residente sa Ifugao. Alamin sa ulat ni Police Corporal Bahingawan. Bunga ng tuloy-tuloy at pinaigting na kampanya laban sa mga loose firearms, 8 iba't ibang kalibre ng baril ang voluntaryong isinurrender ng mga concerned citizens sa mga kapulisan ng Ifugao Police Provincial Office. Sa Aguinaldo, itinurn over ng isang kapitan ng barangay ang isang homemade revolver caliber 22 na mula di umano sa kanyang kapitbahay na tumangging magpakilala. Sa Asipulo,
Isa namang caliber 22 na walang serial number ang isinuko pa rin ng isang kapitan mula sa kanyang constituent na tumanggiring magpakilala. Isa namang Smith & Wesson caliber 38 revolver na may defaced marking ang isinuko sa Hinion Municipal Police Station ng isang barangay kagawad na ibinigay din umano sa kanya ng isang kapitbahay na tumanggi na ring magpakilala. Samantala sa Hungduan, isa ring caliber 38 revolver ang kusang isinuko ng isang barangay information network informant. Sa Kiangan naman, isang unserviceable caliber 38 revolver ang isinuko sa barangay hall ng Tuplak, Kiangan, Ifugao na na-turn over umano ng isang constituent na tumanggiring magpakilala. Isa namang caliber 38 Smith & Wesson revolver ang voluntaryong isinuko ni Joel Alaga Bulahaw sa Lagawe Municipal Police Station. Sa Lamut, kusang isinuko ni Cliff Patrick L. Gakayan ang isang caliber 22 revolver. At sa Tinok naman, itinurn over ng isang kagawad ng barangay Ingpugong ang isang serviceable caliber 9mm na mula umano sa isang constituent na tumanggiring magpakilala. Ang mga nasabing baril ay dadaan sa mga pagsusuri ng Provincial Crime Laboratory para sa tamang disposisyon. Ako po si Police Corporal Rhea Bahingawan nag-uulat mula sa Ifugao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report. Salamat, Police Corporal Bahingawan. Sa Benguet, 2 high-value individual arestado sa isinagawang bypass operation sa Tuba. Police Corporal Pardo mag-uulat. Arestado ang 2 high-value personality na kinilalang sina Christopher Son Balbin Dumugan, 38 taong gulang at Jason Bananao Iwad, 29 na taong gulang sa isinagawang bypass operation ng Tuba Municipal Police Station noong ika-18 ng Nobyembre taong kasulukuyan. Nakumpiska mula sa mga suspect ang 70 piraso ng marijuana bricks na may timbang na 90 kilos at nagkakahalagang 10,800,000 pesos. Nakuha din mula sa kanila ang isang brown paper bag na naglalaman ng 1,300,000 pesos budol money, isang puting Innova na may plakang NCO 8459 at isang cellphone. Ako si Police Corporal Mary Ann M. Pardo, nag-uulat mula sa Benguet Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports. Salamat, Police Corporal Pardo. At ngayon naman, tunghayan natin ang mga reports patungkol sa mga nahuling wanted persons ng iba't ibang units ng Police Regional Office Cordillera para sa Wanted. Sa pagpapatuloy ng mga manhunt operations, 3 wanted persons arestado sa Baguio City. Police Corporal Benitez mag-uulat. 3 individual na nakatala bilang most wanted persons ang nasakote sa inulunsad na magkakahiwalay na manhunt operations ng mga operatiba ng Baguio City Police Office. Huli sa Barangay Campo Filipino si Norman Fangrayan Gumilab, ang nakatalang number 1 most wanted ng Nagilian Police Station. Si Gumilab ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Maria Ligaya Itlong Rivera ng RTC Branch 5, Baguio City. Naharap sa kasong frustrated murder si Gumilab. Arestado naman sa Banao Street, Baguio City ang number 8 most wanted ng syudad na si Rico Galaw Daclusen sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Cleto R. Villacorta III ng RTC Branch 86 ng Baguio City. Si Daclusen ay naharap sa kasong frustrated murder with direct assault matapos niya di umanong pagsasaksakin ang isang barangay tanod sa slaughter compound noong 2010. Sa Aurora Province naman, nasakote din ang number 3 most wanted ng Cannon Road Police Station na si Jovan Monforte Meket Pikit sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Maria Ligaya Itlong Rivera ng RTC Branch 5, Baguio City. Si Meket Pikit ay naharap sa kasong trafficking in persons na naganap di umano noong 2010. At ako si Police Corporal JC Benitez ng BCPO para sa Cordillera Police Reports. Salamat, Police Corporal Benitez. Sa Abra, 5 wanted persons na nahaharap sa magkakaibang kaso nadakip
Alamin sa balitang hatid ni Police Corporal Tangko. Timbog ang isang wanted person sa Barangay Tangadan, San Quintin, Abra na kinilalang si Joan Claribel Castelo sa manhunt operation na isinagawa ng mga operatiba ng Bangged MPS, Abra PIU, 2nd Abra PMFC at Abra PHPT. Siya ay hinuli sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Corpus B. Alzate ng RTC Bangged dahil sa kasong paglabag sa Section 10A ng RA 7610. Si Castelo ay nakatala bilang number 6 most wanted person sa municipal level para sa 4th quarter ng taong kasalukuyan. Dinakip naman ng mga tauhan ng Abra PIU, RID, RIU14, RMFB 15 Offort MC, Abra PHPT at Bangged MPS, si Gloria A. Millare sa Zone 5 Bangged Abra, sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Redentor Valera ng MTC Bangged dahil sa kasong estafa na isinampa sa kanya noong 1998 matapos hindi makapagbayad ng utang mula sa complainant. Arestado rin sina Alfredo M. Tobias at Wilmer C. Doliente sa operasyong inlunsad ng pinagsamang tauhan ng Pilar MPS, Abra PIU, RMFB 15 Offort MC at Abra 2nd PMFC sa Barangay Kinabiti, Pilar, Abra. Sila ay dinakip sa bisa ng alias warrant of arrest mula kay Honorable Herman Ballesteros ng 3rd MCTC. Sila ay naharap sa kasong paglabag sa PD 1602. Isa pa ring wanted person ang huli sa kinasang operasyon ng San Juan MPS. Ang sospek na kinalalang si Narwal Montero Navalta ay naaresto sa pamamagitan ng bench warrant of arrest mula kay Judge Bonhoeffer Bernardes ng RTC Branch 1 ng Bangged Abra dahil sa kasong paglabag sa Section 5B ng RA 7610. Ako po si Police Corporal Bernadette Tangko ng Abra Police Provincial Office, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports. Salamat, Police Corporal Tangko. Sa lalawigan naman ng Ifugao, magkakahiwalay na manhunt operations nagresulta sa pagkadakip ng 4 na wanted persons. Alamin sa ulat ni Patroluman Galangi. 4 na wanted ang arestado sa magkakahiwalay na manhunt operations na isinagawa ng iba't ibang municipal police stations ng Ifugao Police Provincial Office. Sa Lagawe, arestado ng Lagawe Municipal Police Station si Vicente Bulahao Dangayo sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ni Honorable Judge Romeo Yuhabiling ng RTC Branch 14 para sa kasong paglabag sa Presidential Decree 705 o Revised Forestry Code of the Philippines. Samantala, arestado naman ng tracker team ng Mayuyaw Municipal Police Station ang isa pang wanted person na kinilalang si Mark June Banugan Batuna sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ni Honorable Judge Leslie D. Costales ng Municipal Trial Court sa Bayambong, Nueva Vizcaya para sa kasong direct assault. Sa Alfonso Lista naman, huli ng Alfonso Lista Municipal Police Station ang isang wanted na nagngangalang si Sammy Lahina sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong murder. Sa Alfonso Lista pa rin, arestado naman ng akusadong si Jerry Baniton Menendez sa bisa ng isang warrant of arrest dahil sa 3 criminal cases of lasciviousness conduct. Ako po si Patrolwoman Jovi Galangi, nag-uulat mula sa Ifugao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report. Salamat, Patrolwoman Galangi. At para naman sa mga highlights ng mga activities ng ating Regional Director, ito ang RD on the Go. Procor Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, personal na binisita at binigyan ng financial assistance ang pamilya ni Patrolman Marquez. Ilang istasyon sa Abra, kanyang binisita. Alamin sa ulat ni Patroluman Kilyase. Procor Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee. Personal na binisita ang tahanan ni Patrolman Franklin Marquez na nakaburol sa Tajan Mountain Province, na namatay sa pagsasanay sa Special Action Force Commando Course mula sa engkwentro sa mga miyembro ng Communist Terrorist Group sa Northern Samar noong 20 ng Nobyembre taong kasalukuyan. Maliban sa pagbisita ay binigyan din ni Police Brigadier General Lee ng financial assistance ang pamilya ni Patrolman Marquez at pinangako dito na matatanggap ang mga nararapat na benepisyo. Samantala,
Bilang bahagi ng Intensified Cleanliness Policy, Police Brigadier General Lee kanyang binisita ang Villa Viciosa Municipal Police Station at San Isidro Municipal Police Station sa Abra. Sa kanyang pagbisita ay kanyang siniyasat ang mga pasilidad at mga opisina upang matiyak ang kanilang pagsunod sa Intensified Cleanliness Policy o ICP na pinapatupad ng kapulisan. Sa kanyang mensahe, hiniling ni Police Brigadier General Lee ang patuloy na suporta ng mga kapulisan sa nasabing istasyon sa pagpapatuloy at pagpapatupad ng ICP sa kanilang nasasakupan. Ako po si Patrolwoman Brilliant Quiliase para sa Cordillera Police Reports. Salamat, Patrolwoman Quiliase. At ngayon naman, samahan nyo kami na ma-amaze sa mga good deeds na nakaka-good vibes sa At Your Service! Bilang tugon sa kahilingan ng isang paaralan sa Ifugao, mga kapulisan lumagda ng kasunduan upang magsilbing guro sa Banawe. Alamin sa ulat ni Patrolman Ahingwa. Bilang tugon sa kahilingan ng Gohang National High School na matulungan ang kanilang mga estudyante sa kanilang mga aralin, lumagda sa isang kasunduan o Memorandum of Agreement ang mga kapulisan ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na inirepresenta ni Police Lieutenant Colonel Aison P. Tenenan at si Miss Amelia B. Buyukkan, ang school head ng Gohang National High School noong Nobyembre 16, 2021. Nilalaman ng nasabing kasunduan ang paraan ng pagtutulungan ng dalawang sangay tungo sa paghubog ng kasanayan sa pagbasa ng mga estudyante lalo na sa reading comprehension at tamang pagbigkas ng mga salita. Ayon sa kasunduan, sa loob ng 11 buwan ay tutulong ang mga piling gurong polis sa pagtuturo upang maging independent readers ang nasa 25 learners na kasalukuyang nasa ilalim ng programa. Bukod sa pagtuturo, layunin din ng nasabing kasunduan ang magabayan ang mga learners sa aspeto patungkol sa disiplina, mailayo sa bisyo, sobra-sobrang paglalaro ng online games, at sa panlilinlang ng mga makakaliwa at teroristang grupo. Ako po si Patrolman Rodel Ahingwa, nag-uulat mula sa 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company para sa Cordillera Police Reports. Salamat, Patrolman Ahingwa. Sa Ifugao pa rin, alinsunod sa Duterte Legacy, Barangayanihan Caravan towards National Recovery, mga barangayanihan activities tagumpay na inlunsad. Alamin sa ulat ni Patrolman Imulyak. Iba't ibang mga barangayanihan activities ang isinagawa ng mga kapulisan sa Ifugao, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, mga advocacy support groups at mga civilian volunteers sa Banawe, Honduan at Aguinaldo. Sa bayan ng Aguinaldo, 30 minutong bumiyahe mula sa kanilang himpilan ang mga kapulisan ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na nakatalaga sa Posnan, Aguinaldo, Ifugao, papuntang Magatdam kung saan sila ay sumakay ng motorboat at naglakbay ng halos 45 minuto para marating at mayabot ang serbisyo sa Barangay Halag. Ayon sa mga kapulisan, 30 pamilya ang nabigyan ng food packs habang 32 ang nagupitan ng libre sa naturang outreach. Samantala, sa bayan ng Banawe naman ay nakibahagi sa clean-up drive na inorganisa ng Ifugao Youth Association, Banawe Chapter ang mga kapulisan pa rin ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na nakatalaga sa Banawe, Ifugao. Kasama ang Banawe Municipal Police Station at RMFB 15 First Mobile Company at sila ay namulot ng mga basura sa kalsada mula sa Barangay Bokyawan hanggang sa Uha Elementary School. Bukod pa dito, isa namang team ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company ang tumulong kay Ginoong Johnny Piug sa pagbuhos ng simento sa kanyang pinagpagawang bahay sa Sitio Pasnakan, Poblasyon, Banawe, Ifugao. Sa Barangay Poblasyon, Honduan naman, isang malawak na gulayan ng natamnan ng kamatis ang pinagtulungang anihin ng mga kapulisan ng Honduan Municipal Police Station kasama mga convent boys ni Father Noel Buyukkan na kura paroko ng nasabing lugar. Ayon kay Father Buyukkan, ang nasabing mga kamatis ay hindi na inaani ng may-ari dahil sa pagbaba ng presyo sa merkado. Kaya naman sa pahintulot ng may-ari ay napag-isipan niyang anihin ang mga ito at ipamigay sa mga nangangailangan kaysa hayaang masayang at mabulok. Po, si Patrolman Dimbert Imulyak, nag-uulat mula sa Ifugao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report. Salamat, Patrolman Imulyak. Ito po ang mga balitang hatid ng inyong Police Regional Office, Cordillera, home of the most disciplined cops.
Sa ngalan ng aming butihing Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, kami po ang Regional Public Information Office. Ako po si Patrolwoman Roslyn Calbayan at Cordillera Police Reports. Para sa iba pang balita at updates ng inyong Police Regional Office Cordillera, i-follow po ang aming mga social media accounts sa Facebook, Twitter at Instagram. Maraming salamat po!